Nakahanap ng dagdag na mapagkakakitaan ng ilang Pinoy sa Oman sa pagbebenta ng mga patok na pagkain Pinoy gaya ng street food. Yan ang balitang nilalit ni Rowen Soldavilla. Balot, fish balls, siopaw at lechong kawali. Ilan lamang ito sa mga pagkain Pinoy na tinasasabikan at tinahanap ng ating mga kababayan dito sa Oman. Hindi kasi makikita ang ganitong klase ng pagkain sa mga grocery store at restaurant dito sa Oman. Kaya naman tuwing may mga pagtitipon o okasyon para sa mga Pinoy, hindi nawawala ang ganitong pagkain na ibinibenta ng ilan nating mga kababayan. Pinitin ako mga puto, empanada, siomay, minsan may pancit, longganisa, may motido, lahat ng klase ng mga Pinoy na pagkain. Pinakamabili ang aking siomay at empanada. Para makatulong sa kanilang asawa na kumita ng pera, naisipan din ang Marilyn mag-iba at Lisa Saet na magtinda ng mga pagkain Pinoy. Noong first time ako na nagtinda, naubos lahat yung panindo ko. So, ngayon, na-motivate na magtinda ulit kasi at least nakakatulong din sa akin pang-araw-araw na pangangailangan. Mas okay daw ang kita sa pagtitinda ng mga pagkain Pinoy dahil mabenta ito sa mga kababayan, lalo na yung mga matagal nang hindi nakauwi ng Pinas. Sobrang naninis talaga namin ang pagkain ng pang-Pinoy, pagkain Pilipino. So katulad niyan, especially pagka sa bahay, at wala nang tayo kasi trabaho, wala nang tayo magluto, bibili na lang kami ng mga lutong pagkain Pinoy. Barbecue, tsaka lechon ng kawali, binubuan, lechon patin. Ay, yung mga Pilipino, bihira lang maka kuha ng mga kakanin na ganito sa Middle East. Dahil sa kanilang sideline, natutustusan ni Marilyn at Lisa ang mga pangangailangan ng kanilang pamilya sa Pilipinas at balak ni Marilyn na magpatuloy ang kanilang negosyo kung sakaling umuwi na sila ng Pilipinas. Nagbabalita sa Middle East, Robinson Divilla, Muscat, Oman.